Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Ngayon gagawa tayo ng laing Bicol Specialty. Ito po ang kanyang mga sangkap. Ito yung dahon ng gabi o taro leaves, hipon, siling labuyo, baboy, bawang, sibuyas, bagoong alamang, at 2 latang gatas na gata. So ayan guys, nilagay ko ang 1.5 lata ng gata sa kaldero at sa mahinang apoy lamang. So isasabay ko na rin po ang baboy, hipon, sibuyas, bawang, bagoong alamang, at magdagdag na rin po ako ng luya. So hindi po ako naggigisa dito guys. So papakuluin lang natin sa mahinang apoy ang gata. So ayan, kumulo na siya. So halukayan po natin para hindi po masunog ang kanyang ilalim. So hahayaan lang natin siyang ganyan guys. Para maluto ang kanyang baboy. So tatakpan po natin. So ayan, kumulo ulit siya. So halukayin ulit natin. So make it sure guys na hindi masunog ang kanyang ilalim. So kailangan halukayin siya. So ayan, pwede na natin idagdag ang taro leaves o ito yung dahon na gabi. So hindi ko na po hinugasan ng dahon dahil sigurado po ako na malinis ang aking nabili. So tested ko na po ang aking nabiling dahon ng gabi. So ayan, nailagay ko na lahat ng dahon ng gabi. So hayaan ko lang po siyang ganyan at tatakpan ko siya. So ayan guys, halukayin na natin ng dahan-dahan hanggang sa mabasa lahat ng dahon. So ayan, nahalukay ko na lahat. So dinagdag ko na po ang kalahating naiwan na gata at tansya ko po parang kulang pa siya. So dinagdagan ko siya ng 1 latang maliit na gata. So mas madaming gata, mas masarap. So ilalagay ko na yung siling labuyo. So nasa inyo guys, kung gusto niyo ng maanghang, pwede niyo po ihiwain ang siling labuyo o kaya pwede niyo damihan. So ayan, ganyan lamang at tatakpan ko siya. So ayan guys, kumulo na siya. So halukayin lang po natin. Pwede nyo tikman guys kung gusto nyo po ng medyo maalat-alat. Lagyan nyo lang po ng asin. So ako po dito ay naglagay ng konting asin. Dahil medyo matabang po siya. So halukayin lang po natin. So kailangan natin halukayin guys para hindi masunog ang kanyang ilalim. So tatakpan natin to guys para mag-reduce ang kanyang gata. So ayan, kumulo na siya ulit. So nag-reduce na po ang gata niya. Halukayin po natin. Ayan.
Halukayin lang natin guys. So napakasarap nito. So sikat to sa Bicol, laing. So ayan, pwede na po natin itong iserve. Luto na siya. Ayan po ang kanyang finished product. Salamat guys sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!